Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories. Hello mga ka-YouTube! Si Papa Dudut po ito. Huwag kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at manood ng ating mga personal vlogs. May mga comedy, may mga challenges at mga personal vlogs na pwede ninyong panoodin aside from listening sa ating Papa Dudut Stories. Huwag kakalimutan, subscribe na! For me, for Bebs. For me, for Bebs. Ganito ako kapag nagtatakal ng bigas, kapag magsasayang ako sa rice cooker gamit ang maliit na takalan. Isinasama ko kasi lagi ang susunod na meal namin ni Bebs para tipid sa kuryente. Kaya lang noong iniwan ako ni Bebs. For me, for me. Saka ako maiiyak. Ang hirap tanggapin na wala na kami. 11 months and 18 days kami. Ilang araw na lamang ay anniversary na sana namin. Kaso wala eh. Hindi ako sapat para sa kanya kahit ginawa ko naman ang lahat. Ibinigay ko naman ang lahat ng kaya kong ibigay. 17 ako noon. 16 naman si Bebang. Oo. Bebang ang palayaw niya. Pero alam mo, kung gaano kapangit ng palayaw niya, siya namang kinaganda niya. Lalo na ng mukha niya. Napakaputi at napakakinis pa niya. Daig pa ang nagugluta. Natural na mapula ang mga labi niya. Nakilala ko siya sa Parlor February 17, 2017. Sa Parlor kasi ang tambayan ng dati kong best friend na si Ali. Si Ali anak ng Arabo pero hindi siya kinilala ng tatay niya. Nabuntis lang yung nanay niya ng Arabo noong nagtrabaho ito bilang DH sa Saudi. Gwapo si Ali kaso nga lang mahirap lamang sila. Nag-asawa pa ulit ang nanay niya at nagkaroon siya ng maraming kapatid. Kaya para matupad ni Ali ang pangarap niyang maging pulis, jumawa siya ng bakla. Si Kuya Rodel na isang baker o panadero. Doon sa Parlor sila nagkikita kasi amiga ni Kuya Rodel yung baklang may-ari ng Parlor kung saan ko nakilala si Bebs. Si Bebs na minahal ko ng sobra. Si Bebs na kumumpleto sa buhay ko. Si Bebs na itinuring kong mundo ko. Si Bebs na naging dahilan kung bakit may tattoo ako sa dibdib na bear. Letters B-E-A-R. Yung B-E kay Bebang. Yung A-R naman ay galing naman sa pangalang Aaron. Oo nga pala. Si Aaron po ako at tubong Santa Rosa, Nueva Ecija. Kasalukuyang nagtatago dito sa Cagayan. Sa dahilang mamaya ninyo malalaman. Ang kwento pong ito ng buhay ko ay hangad kong magbubuka sa inyong kaisipan tungkol sa pag-ibig na hindi ninyo nakasanayan. Umaasa ako sa inyong pangunawa at pagtanggap sa buhay na likha ng modernong mundo sa ngayon. Noong araw na yon na una kong makita si Bebang o Bebs sa beauty parlor ay beast mode siya noon. Nakasimangot pero napakaganda pa rin. Palihim ko siyang tinititigan. Noong umalis na kami sandali ni Ali ng parlor ay noong ko siya tinanong. Kilala mo ba yung babae doon? Si Bebang? Natawa pa ako noong marinig ko ang pangalang yon. Si Bebang! Si Bebang lang naman ang tunay na babae doon eh. Bebang talaga? Natawa din ako noong una kong marinig ang pangalan niya. Kaganda eh, ang pangit ng pangalan. Oo, maganda siya. Tinamaan nga ako agad sa kanya eh. Naku tol, yung ganong babae hindi dapat kainlaban yan. pokpok yun. Si Bebang, may 500 ka lang, maikakama mo yun. Pokpok? Oh yes! Sabihin mo mamaya, mag-check-in kami. Idol, hindi pwede ako. Hindi ko kinakausap yon kasi pinagsesalosan siya ni Rodel. E di text na lang natin. Wala akong number niya. Pero sige, ipapasabi ko lang kay Mona, yung isang beautician doon. Sige, asahan ko yan ha. Getol. Alam mo Papa Dudut ay iniisip ko pa na ginajamming lang ako ni Ali noong sabihin niyang pokpok si Bebang. Hindi kasi halata. Wala siyang makeup at disente namang manamit. Pero kinagabihan kasama ko siya sa apartment ko at nangyari nga ang dapat na mangyari. Sa halagang 500 pesos. Sa apartment ko siya natulog Papa Dudut. Kinausap ko siya. Masaya ka ba sa ginagawa mo? Anong ginagawa ko? I mean sa trabaho mo. Wala akong choice. Mahirap pa kami sa daga. Gusto kong makatapos ng pag-aaral. May pangarap ako. Eh pwede ka namang makatapos ng pag-aaral nang hindi hindi sa ganyang klase ng trabaho. Anong trabaho ang papasukin ko? 16 lang ako, saka whole day yung klase sa school. Kahit nga sa beer house ayaw akong tanggapin eh. Bebang, dito ka lang sa akin. Magsama tayo. Akong bahala sa iyo at sa pag-aaral mo. Noon Papa Dudut ay tinitigan ako ni Bebs sa mata. Pag-isipan mo, at least dito, hindi ka na kailangan magbenta ng katawan para lang makapag-aral. Sige, sagot niya. Ramdam ko ang saya sa puso ko noon, ngunit hindi ko ipinahalata. Sa halip ay hinalikan ko siya sa noo sabay sabing, mamahalin kita, aalagaan. Alam kong wala ka pang damdamin para sa akin ngayon. Pero siguro kapag nakilala mo ako mabuti, malay mo eh, mahalin mo rin ako. Sige, subukan natin. Okay, tandaan mo itong petsang ito ha, February 17, 2017. Next month, magsa-celebrate tayo ng ating first monthsary. Sige, simpleng sagot niya. Niwalang expression sa mukha niya pero nauunawaan ko yon. Nauunawaan ko na maging ang pag-oon niya sa relasyong inaloko ay parang pagkapit pa rin sa patalim. Alam ko din na naakit lang talaga ako sa kagandahan niya. Nang hinayang, naawa, pero handa akong sumugal. Si Bebs ang unang babaeng ginusto kong seryosohin. Pangalawang karelasyon ko siya. Nagkaroon din ako ng girlfriend noong una noong 16 pa lamang ako. Pero hindi naman nagtagal. 2 weeks lang kami kaya ni hindi ko naranasan yung mag-celebrate ng monthsary, bagay na kinainggitan ko sa mga kaibigan ko. Maging kina Ali nga at Kuya Rodel, buwan-buwan nagsiselebrate ng monthsary. Laging may regalo si Ali tuwing monthsary nila at babahan ng alak kinagabihan. Gusto ko ring maranasan ang makipag-date tuwing Valentine's Day. Bagay na hindi ko pa nararanasan noon. Sayang nga lang dahil 17 ko nakilala si Bebs. 3 days after Valentine's Day. Si Joey na isa sa mga kaibigan ko noong grade 6 kami. May girlfriend siya at nag-date sila noong Valentine's Day. Nainggit ako. Sabi ko noon sana ay may girlfriend din ako na bibigyan ko ng bulaklak at tsokolate. Alam ko kasing romantiko kong tao at handa kong gawin lahat para sa minamahal ko. Si Bebs kahit puro kapintasan ang kanyang nakaraan. Pinagpasyahan kong sikaping ipadama sa kanya ang aking pagmamahal. Hindi marunong magluto si Bebs. Hindi siya masino pero masipag maglaba. Doon ko lang siya maaasahan sa paglalaba. All the rest, ako na. Okay lang naman kasi gusto ko siyang ituring na prinsesa. Dati nagpapalaba ako sa kapitbahay. Pero nang dumating si Bebs, sabi niya, Siya na lang ang maglalaba kasi sayang pa yung ibabayad sa labandera. Yung apartment ko nasa dulo ng isang baryong malapit din sa bayan. Studio type apartment lamang siya. Dalawa lang ang kapitbahay ko at sanay na sila sa akin at mga gawain ko. Si Mama ang nagsusustento sa akin. Nasa London siya at nagtatrabaho bilang caregiver doon. Ako lang ang sinusustentuhan ni Mama kasi mag-isa lamang naman akong anak niya. Hiwalay sila ni Papa. Nambabae noon si Papa noong nasa London si Mama. Noong una kay Papa ako tumira pero may nangyaring hindi maganda. Nagustuhan ko kasi yung anak ng kinakasama ni Papa. Muntik kong madali. Kaso nagsumbong sa mama niya, ayon, pinalayas ako. Mahal na mahal ako ni mama kaya naman pinagsisikapan ko talagang makatapos ng criminology. Para naman may pagmalaki niya ako at maging sulit naman ang gastos niya para sa akin. Pero yung tungkol sa pagsasama namin ni Bebang sa apartment, hindi ko muna ipinagtapat yun kay mama. Pero sinabi kong may girlfriend ako. Kasi nakikita naman niya sa post ko sa Facebook. Mga pictures namin ni Bebs. Pinaalalahanan lamang niya ako noon. Anak, hindi ko kukontrahin yang pag-girlfriend mo. Pero sana naman ay makatapos ka ng pag-aaral. Hindi ako habang buhay maglilinis ng puwet ng matanda dito sa London. Tatanda din ako at ikaw lang ang inaasahan ko. Oo naman mama. Promise. Hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Gagraduate ako at magiging pulis. Aasahan ko yan anak ha? Oo mama. I love you. I love you too anak. May mga pagkakataon na sweet din sa akin si Bebang. Pero mas madalas na ako lang ang sweet sa kanya. Hindi rin maiiwasan yung nag-aaway kami dahil may mga kachat siyang ibang lalaki. Mula noon ay natuwa naman ako kasi iniwasan niyang makipag-chat sa ibang boys. Tuwing months na rin namin ay nagde-date kami at nireregaluhan ko siya. Hindi yun isang obligasyon para sa akin kundi talagang yon ang gusto ko ng puso ko. Yung mapasaya siya. Kasi alam mo, noong umabot kami ng third months na rin namin, mahal na mahal ko na siya. Alam na alam ni Ali kung gaano ko kamahal si Bebs. Naging komportable ako kay Ali tungkol sa lahat ng bagay kay Bebs. Kasi nalaman ko na walang gusto si Ali kay Bebs. Halos araw-araw si Ali sa apartment ko. Pero sa gabi ay umuwi siya kasi walang kwarto yung apartment ko. Studio type lang kasi. Jahe daw kung makitulog siya kasi may babae. Pero nung wala pa si Bebs ay halos magpaampon siya sa akin. Ikinatuwa ko rin yung komento ni Ali noon tungkol kay Bebang. Tol, parang iba na talaga si Bebang ngayon ano? Lalo na kapag naka-school uniform. Mahusay ka palang mag-alaga, tol ah. Siyempre naman, mahal ko eh. Mahal na mahal. Kaya nga tol eh, sa tingin ko hindi ka iiwanan yan. Aba dapat lang, lahat ginawa ko para sa kanya. Eh, saan ka ba nakakita ng boyfriend ka pa lang pero pinag-aaral na ang jowa? Kaya nga eh, bilib ako sa'yo tol. Iba ka talaga. Hindi tol, ang totoo niyan, maswerte ako. Kasi si Bebang ay parang bigay ng Diyos para sa akin. Marami akong palatandaan Papa Dudut na mahal na rin ako ni Bebang noon. Una noong nagkasakit ako. Kahit busy siya sa cellphone niya, kapag inuubo ako ay hinihimas niya yung likod ko gamit ang isang kamay niya. Kapag nasa mall kami, nakakapit siya sa akin at higit sa lahat ay nagpo-post na rin siya ng mga pictures na magkasama kami. Kaya lang noong 11 months na rin namin, noon ako nagpatato ng bear sa dibdib ko. Tinanong ko din siya noon for the first time kung ano ang wish niya sa akin sa mansari namin. Ang sabi niya sana daw ay magtagal pa kami. Wala akong sinagot sa kanya noon kundi ang isang matamis na halik sa kanyang mga labi. Kaya lang noong mga sumunod pang araw ay napapadalas ang pag-uwi niya ng gabi. Kung minsan, hindi pa umuwi. Doon siya sa bahay nila natutulog. Pinupuntahan ko pa siya sa kanila dahil hindi na ako noon sanay matulog na wala siya sa tabi ko. Okay sa akin ang mga magulang ni Bebang. Sa totoo lang ay mabait sila sa akin at nagpapasalamat pa nga sila sa mga ginagawa ko para kay Bebang. Noong February 4, 2017, 10 days before Valentine's at 13 days bago ang aming first anniversary, hindi umuwi si Bebang. Hindi ma-reach ang cellphone niya. Naka-off. Pinuntahan ko siya sa bahay nila at wala siya doon. Sobrang nervyos ko noon. Hindi ako mapakali, Papa Dudut. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hindi ko alam kung saan ko siya hahanapin. Lahat ng mga kaibigan niyang naka-online sa Facebook Messenger ay hindi alam kung nasaan siya. Hanggang sa noong bago mag-alauna ng madaling araw, February 5 ay nag-chat siya sa akin. Aaron, pasensya ka na ha. Hindi na ako uuwi dyan. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Ang laki ng utang na loob ko sa iyo pero sana maunawaan mo ko. Ayoko na. Pumunta lang ako bukas dyan para kunin ang mga gamit ko. Sorry ha. Salamat sa lahat. Magdamag akong hindi nakatulog ng gabing yon. Maya't maya akong umiiyak. Kateks ko rin si Ali noon na siyang una kong napagsabihan ng pag-iwan sa akin ni Bebang. Gusto akong puntahan ni Ali noon pero tumanggi ako. Ayaw ko kasing makita niya kung paano ako umiyak. At saka gusto ko talagang mapag-isa. Gusto kong isiping mabuti kung anong nangyari. Bakit nagkaganon? Hindi ko inaasahan yon. Ang dami kong text kay Bebang. Puro text kasi at ayaw niyang sagutin ang tawag ko. Andiyan yung nagmamakaawa na ako na bumalik siya. Sabi ko pa nga, kung anuman yung ayaw mo sa akin ay pag-usapan natin. Babaguhin ko ang lahat ng ayaw mo sa akin, bumalik ka lamang. Kung may mga gusto ka, sabihin mo lahat gagawin ko para sa'yo. Please Bebs, please. Bumalik ka na sa akin. Sinadya kong umalis ng bahay kinabukasan. Ayaw kong makita si Bebs na nag-iimpake ng mga gamit niya. Ayaw kong makitang aalis at iiwanan niya ako ng tuluyan. Inaya ko si Ali sa farm. Nagdala kami ng alak pero hindi pa ubos yung alak ay nakatulog ako sa cottage. Noong gisingin ako ni Ali ay magtatakip silim na. Inaya na niya akong umuwi. Siya ang nagpresentang mag-drive ng motor ko. Pagdating namin ng apartment ko ay muli akong naiyak kasi wala na ang mga gamit ni Bebang. Tama na tol, tanggapin mo na lang. Talagang ganyan ang buhay. Meron talaga mga taong pinagtagpo pero hindi naman tinadhana. Ang sakit lang tol eh. Ang sakit-sakit. Pinilit ko na lamang tanggapin. Wala namang pagpipilian. Pero ang hirap. Yun yung mga sandali ng buhay ko na ang dami-dami kong iniyak. Alam mo yung gigising ka sa umaga tapos una na lamang niya ang makikita mo. Una na lang din ang kayakap mo sa gabi. Hindi ko maiwasang mag-post sa Facebook tungkol sa broken heart ko. At nakita yon ni Mama. Tinawagan niya kaagad ako. Ano? Iniwanan ka na? Bungad ni Mama. Oo ma eh. Masakit hindi ba? Sobra po. Girlfriend pa lang yun ha. How much more kung asawa mo na? Gaya ng nangyari sa amin ng papa mo. Napakasakit nun pero nakita mo ba akong umiyak nun? Hindi po. Itinago ko eh. Umiiyak ako kapag walang nakakakita. Pero anak, kinaya ko naman eh. Oo mahirap masakit, pero kinaya ko. Kaya kakayanin mo rin yan anak. Pasensya ka na lang kung wala ako dyan para damayan at alalayan ka. Pero nagdarasal ako na sana hindi magtagal yung paghihirap ng puso mo. Sana makapag-move on ka na. Oo ma, kaya ko po to. Ikaw nga kinaya mo eh. E di mas kaya ko, hindi ba? Ganito ang sabi ko kay mama, pero sa dulo ng salita ko ay naiyak ako. Sige anak, iiyak mo lang yan. Mapapagod ka rin sa kakaiyak. Magsasawa ka rin sa kakaisip tungkol sa kanyang. Kapag lahat ng bagay naisip mo na. Hindi mo na kasi ulit iisipin kapag naisip mo na. Mapapagod na rin yung isip mo hanggang sa ayaw mo na. Yung puso mo mamamanhid sa sakit hanggang sa wala ka nang maramdaman. Kapag nangyari yan, makakaahong ka na sa sakit. And later on ay makakapag-move on ka na. Hindi mo siya makakalimutan pero tatapang ka. Tatatag yung dibdib mo sa pagtanggap na wala na siya. Ma, salamat po. Anak, napakabata mo pa. Sana isipin mo na na kapag nakatapos ka na ng pag-aaral, marami ka pang makikilalang iba na mas okay sa kanya. Sa ngayon siguro, anak, sasabihin mo, siya ang pinaka-okay para sa'yo. Pero mali ka anak. Maniwala ka sa akin. Marami pang darating at marami ka pang makikilala. Oo ma, tatandaan ko po yan. Salamat po ulit. Ingat ka dyan ha. Mag-ingat ka din anak. Mahal na mahal kita, tandaan mo yan. Mahal na mahal din kita mama. At yun na nga Papa Dudut. Sumapit ang Valentine's Day 2018, Miyerkules yon at may pasok sa school. Hindi ko pa rin maiwasang isipin o asame na sana kami pa ni Bebang. Matapos kaming mag-usap ni Mama noong gabing yon, ay nagawa kong i-block sa phone at sa Facebook si Bebang. Kinailangan kong tanggapin na hindi na siya babalik pa. Binura ko na rin lahat ng pictures niya sa gallery ko. Lahat ng messages niya sa inbox ko ay borado na. Ang sabi ko, move on na. Pero sayang lang, hindi ko pa rin nararanasan ang Valentine's Day. Yun ang akala ko. Hindi ko inaasahan na for the first time ay may makakadate ako sa Valentine's Day. Pagpasok ko ng gate ng eskwelahan bandang 1:00 ng hapon, panghapon kasi ako ng araw na yon. May babaeng humarang sa akin. May dala siyang isang perasong rose at ang sabi niya, "Hi, can you be my Valentine's date?" Napatitig ako sa mukha niya. Maganda naman siya at simpleng ganda. Morena, mahaba ang buhok, matangkad, mas matangkad pa siya sa akin. "Seryoso ka?" tanong ko. Tumatango-tango siya habang inabot pa rin sa akin ang isang rosas. "Bibigyan mo ko ng rose?" Sarkastikong tanong ko sa kanya. "Kapag tinanggap mo to, ibig sabihin, pumapayag ka na na maging date ko for the whole day." Kinuha ko sa kanya ang rose pero ibinalik ko sa kanya. "Ikaw dapat na tumanggap ng rose, miss," sabi ko. "Jane nga pala." Inabot niya sa akin ang palad niya. "Aaron," ang sabi ko naman. "So shall we?" tanong niya. "Tara," sagot ko. Siya pa ang humawak ng kamay ko at pahila niya akong tinangay palabas ng gate. Kaso nakasalubong namin si Baste, ang pinakamayabang at pinakabuli na estudyante ng university. Palibhasa ay kamag-anak niyang may-ari ng school at black belter siya ng taekwondo. Minsan na rin akong nabuli na Baste pero hindi naman niya ako sinaktan. Hindi gaya ng iba na talagang kinakarate niya. Halos lahat ng estudyante ay iniilagan siya. Kaya noong oras na yon nang makasalubong namin siya, ay hinila ko si Jane para umiwas kami, kaso ay huli na. Tinawag kami ni Baste at kabado ako noon. "Wow! Rose! Ikaw nagbigay niyan sa kanya?" Ganito ang pabalasubas na tanong ni Baste sa akin. Hindi kaagad ako nakasagot. "Sagot!" sigaw ni Baste sa harapan ko. "Anong problema mo?" sabad ni Jane at tumayo sa harapan ko. Parang kinavera niya ako. Noon ay marami ng estudyante ang nanonood. Alam na kasi nilang may action na naman na magaganap. May nakita pa ako nagvi-video na. Makikita naman nila ang mga taekwondo moves ni Baste. "Tumabi ka dyan, hindi ikaw ang kinakausap ko," ang utos ni Baste kay Jane. "Alisin mo ako dito kung kaya mo," ang hamon naman ni Jane. "Ah, ganun ha? Baka akala mo hindi ako pumapatol sa babae," mayabang nasabi ni Baste at akmang sasaktan si Jane. Pero nagulat ako nang umigkas ang kamay ni Jane para sa isang solid na suntok sa mukha ni Baste na mabilis niyang sinundan ng malakas na uppercut. Blag! Bulagta si Baste. Tulog si Gago. Nung una ay tahimik ang mga estudyanteng nanonood. Pero ilang segundo lang ang katahimikang yon. Nang bumulagta si Baste, hiyawan sila. Hindi pumayag si Jane na hindi siya ang magdadrive ng motor ko. Hinayaan ko siya at sanay din namang magdrive, pero habang nasa daanan kami ay ang dami kong tanong sa kanya. Pero hindi lahat ay sinasagot niya. Sa isang restaurant sa Kabanatuan kami nagpunta. Napakaraming tao pero nakasingit naman kami. Halata ko na noon na iba ang kilos ni Jane. Hindi siya mahinhin at para siyang lalaking gumalaw. Wala pang nakakagawa nun kay Baste. "Ikaw pa lang. Eh paano mo yun nagawa?" "Boxer ang tatay ko. Trainin niya ako." "Talaga? Eh, taga saan ka ba? Ngayon lang kita nakita sa school ah." "Hindi ako sa school ninyo nag-aaral. May date dapat ako sa school ninyo. Hindi naman sumipot. Gusto kong maranasan ang date kapag Valentine's kaya nagabang ako sa gate. Wala lang, trip lang." "Eh, bakit ako? Ayaw mo ba? Napilitan ka lang?" "Hindi naman. Actually, natutuwa ako." "Pwedeng iwasan mo ang word na yan, nakakairita eh." "Alin? Yung actually? Ah, sorry naman, eh taga saan ka ba?" "Sa susunod na Valentine's Day na ulit tayo magkita, Aaron. Huwag mo na akong kilalanin kasi pagkatapos nito, mawawala din ako. At magpapakita lang ulit ako sa next year." "Ha? Ano ka ba, alien?" Hindi niya sinagot ang biro ko. "Pagkatapos nito, saan mo gustong pumunta? Gusto mo manood ng sine? Gusto mo ba yung may X and Y's?" Napatingin ako sa mukha niya noong marinig ko ang sinabi niyang title ng movie na palabas nga noon sa mga sinihan. "Oo ba?" sagot ko. Kahit na parang mali na ganong tema ng pelikula ang panoorin ko sa panahong nagmo-move on pa ako kay Bebang. "O sige, nood tayo," sabi niya. Noong dumating ang order namin ay kumain kami at gaya ng dati ay wala siyang kahinhinhinhin sa pagkain. "May Facebook ka ba?" tanong ko. "Wala," mabilis niyang sagot. "Imposible, yung kapitbahay nga naming 74 years old na may Facebook," sabi ko pero wala akong narinig na sagot sa kanya. Nanood nga kami ng sine, Papa Dudut. At noong part na maghahalika na sina Enrique Hill at Liza Soberano, nagulat ako nung biglang inilapit ni Jane ang mukha niya sa akin. Siya pa ang kumabig ng ulo ko upang maglapat ang mga labi namin para sa halik na nauna ay asiwa ako. Pero nang tumagal ay naging swabe na rin. Naging maalab na rin. Pagkatapos ng halikang yon, ay narinig ko siyang nagsalita. Pagkalabas namin ng sinehan ay nagaya siyang pumunta sa Tanawan. Isang lugar yon na sakop ng Fort Magsaysay. Mataas ang lugar na yon at matatanaw ang halos buong syudad at mga karatig pang bayan. Siya pa rin ang nagdrive. Madaling na noong makarating kami ng Tanawan. Malamig ang hangin at maganda ang tanawin. Umupo siya sa malaking bato habang nakatanaw sa malayo. Tumabi ako sa kanya. "Kaya mo ba?" Narinig kong tanong niya. "Na ano?" "Nahintayin ulit ako sa next Valentine's Day para magkita tayo." "Eh bakit naman kasi next Valentine's Day pa? Kung pwede namang araw-araw tayong magkita." "Hindi pwede." Mabilis na sagot niya. "Eh bakit?" "Basta." Muli ay namagitan sa amin ang katahimikan. Ang hirap kasing hulaan ang nasa isipan niya. Hindi ko alam ang sasabihin ko kasi kung hindi ako barado, eh deadma. "Aaron." "Oh, pwede mo ba akong yakapin?" "Sure," sabi ko sabay yakap sa kanya. "Ano, okay ka ba?" tanong ko. Hindi siya nagsalita. "Napaka-misteryoso mo, Jane." Mahinang sabi ko. "Aaron, hindi pa kasi panahon para sa pag-ibig. May mga mas mahalagang bagay pa na dapat paghandaan para sa kinabukasan. Pagkatapos nito, huwag mo kong isipin. Mag-focus ka sa ibang bagay. Ang mahalaga, nagkita at nagkasama tayo ngayon. At sino bang makapagsasabi, baka pagdating ng araw, magsasama tayo at hindi na magkakahiwalay. Hindi pwedeng hindi kita isipin, Jane, dahil kakaiba ka. Makakalimutan mo din ako, pero hahanapin kita sa susunod na Valentine. Magde-date tayo ulit ha, at ikaw naman ang taya," ang sabi niya. "Ikaw kasi ayaw mo kong paggastusin, eh may pera naman ako at saka ako dapat ang gumagastos. Plano ko naman lahat ng to eh, kaya hayaan mo na. Bawi ka na lang next year," sabi niya sabay harap sa akin at saka ako niyakap ng mahigpit sabay bulong. "Thank you, Aaron. At last naranasan ko rin makapag-date sa araw ng mga puso." "Actually Jane, ako din eh. First time ko." "Ang kulit mo naman, Aaron. Sabi nang huwag mong gagamitin ang salitang yan. Uwi na nga tayo." Tila bad trip na sabi niya. Sorry, hindi na mauulit. Huwag ka nang magalit at saka huwag muna tayong umuwi." "Hindi ako galit, Aaron, pero kailangan na nating umuwi. Dapat before 9 PM, nasa bahay na ako." "Sige, ikaw ang bahala," sabi ko sa kanya. Saka ko siya inalalayang tumayo. Magkahawak din kaming bumaba at noong nasa motor na kami. "Ikaw na mag-drive," sabi niya. "Gusto kitang yakapin hanggang sa makarating tayo sa Kabanatuan." Nakangiting sabi niya. Pabor yun sa akin pero hindi ko pinahalata. At yun nga ang nangyari. Nakayakap siya sa likuran ko hanggang sa makarating kami ng terminal. Hindi siya pumayag na hintayin ko siyang makasakay ng jeep. Ipinagtabuyan niya akong umuwi na. Sinunod ko naman siya at habang sa puso ko ay dama ko ang pasasalamat ko dahil nairaos ko ang Valentine's Day na hindi inukupan ni Bebang ang isipan ko. Iyon ay dahil kay Jane. Kaya lang, hindi ko na ulit nakita pa si Jane. Kahit na anong gawin kong search sa Facebook ay hindi ko siya nakita. Hanggang sa mga sumunod na araw ay muli akong nangulila kay Bebang. Hindi pa rin ako nakakapag-move on. Muli kong nadama yung sakit. Si Ali ang kasama ko gabi-gabi sa apartment. Matutulog lang kami paglasing na kami. Nabibingi siguro si Ali sa akin sa kakasambit sa pangalan ni Bebang dahil laging si Bebang ang paksa ng usapan namin. Hanggang sa sumapit ang isang gabing nakainom kami parehas ni Ali. Magkatabi kami sa kama. Bigla niya akong hinalikan sa labi. Nagulat ako. Itinulak ko siya. Saka ko siya pinagmumura. "Ano bang nangyayari sa iyo, gago ka?" "Sige na tol, pumayag ka na. Baka ito ang solusyon sa problema mo." "Gago ka ba? Paano magiging solusyon sa problema ko ang kababuyang iniisip mo?" "Sige na kasi," sabi niya saka muli niya akong niyakap. Saka pinupog ng halik na kahit na anong alagwa ang gawin ko ay hindi ako makahulagpo sa yakap niya dahil napakalakas niya. Napakalaking tao kasi ni Ali. Yung halik niya sa leeg ko at yung init ng katawan niya ay parang dumarang na rin sa akin. Ewan ko ba kung anong nangyari sa akin ang sandaling yon at napapayag niya ako sa gusto niyang mangyari. Nang matapos kami ay wala siyang imek na umalis. Iniwan niya ako. Nandiri ako sa sarili ko sa mga nangyari. Naligo ako at kinabukasan ay nag-text siya sa akin. "Pwede bang pumunta dyan?" tanong niya. Mura ang sinagot ko sa kanya at ang sabi ko pa ay huwag na siyang magpapakita sa akin kahit kailan. Tapos na ako yung pagkakaibigan namin. Blina ko siya sa phone ko at sa Facebook. Kaya lang ilang araw ang dumaan ay nakaramdam ako ng kakaiba sa sarili ko. Naging napakalaking problema sa akin ang idinulot ni Ali. Hiyang-hiya ako sa sarili ko at hindi ko alam ang gagawin. Hanggang sa wala na akong pagpilian, in-unblock ko na si Ali sa phone ko. Pinag-ring ko ang phone niya at nag-ring, tinext ko siya. "Hoy, bumili ka nga ng pitikit, dalhin mo dito ngayon na." Agad siyang nag-reply. "Eh bakit? Aanhin mo yung pitikit? Basta bumili ka ngayon na." Nang dumating si Ali, ni hindi ko siya matitigan. Mura ako ng mura nang pumasok ako ng CR upang gamitin ang pitikit. At nang makita kong resulta ay muli akong napamura. Galit akong lumabas ng CR at dinaluhong ko ng suntok si Ali. Sinenggan niya ang mga suntok ko habang pilit niya akong niyayakap. Hindi ko matanggap na isang tomboy na kagaya ko ay magpapabuntis. Ito ang dahilan kung bakit ako nagtago dito sa Gataran. Nahiya ako sa mga kakilala ko. Si Mama ang nagsuggest na dito ako sa kaibigan niya manirahan muna. Hina Tita Salud na dating kasama ni Mama sa London. Inamin ni Mama sa akin na ikinatuwa niya ang nangyari. Sabik siyang magkaapo, bagay na akala niya ay hindi na mangyayari kailanman. November 18 ay isinilang ko ang bunga ng kagaguhan ni Ali. Lalaki itong baby at alam ni Ali na nanganak na ako pero hindi niya alam kung nasaan ako. Mahal daw ako ni Ali noon pa daw. Noon pa daw niya balak na gawin ang bagay na yon sa akin. Kaya lang ay pusong lalaki ako. Kahit nanganak na ako ay hindi pa rin nagbabago yung gusto ko. Alam mo kung ano yung gusto ko? Yung sumapit ulit ang Valentine's Day upang makasama ko ulit si Jane. Oo, nakapag-move on na ako kay Bebang. Friends na kami. May asawa na siya, isang pulis ang napangasawa niya na parang pinagsisisihan naman niya. Kung tutuusin ay masyadong maaga siyang nag-asawa pero inamin niya sa akin sa chat. Pangarap daw niyang magkaroon ng pamilya. Mga anak, mabuting asawa sana. Kaso nung una lang daw mabuti ang asawa niya. May kinalaman daw ang nakaraan niya kung bakit nagbago ang pagtingin sa kanya ng kanyang mister. Pero sabi naman niya, kasal kami kaya hindi ako bibitaw kahit na ano pa ang mangyari. Naaawa ako kay Bebang pero pinili niya yon. At saka tama siya. Hindi ko kayang ibigay sa kanya ang pamilyang hinahangad niya dahil pareho namang kaming may ubaryo. Kahit na hindi ko tanggap si Ali ay mahal ko naman ang anak namin. Iniiwasan ko siyang makausap kahit sa text o sa chat lang dahil inuungot niya sa akin yung pag-ibig niya. Nababadtrip lang ako kapag kausap ko siya. Ang payo ni Mama sa akin ay bakit daw hindi ko subukang mahalin yung ama ng anak ko. Imposible yun, Ma. Hindi mangyayari yun. Unawain mo sana ako. Puso ko panglalaki. Yung katawan ko pambabae. Ang sabi ko sa kanya. Oo, nauunawaan naman kita. Ang sabi ko lang baka pwede mong subukan. Hindi na ma, lulukuhin ko lang ang sarili ko kapag ginawa ko yun. sa totoo lang ay mahirap. Hindi ko alam kung nauunawaan ninyo. Pero sana ay magkaroon naman kayo ng konting pangunawa para sa amin na kagaya kong tomboy. Hindi po namin kagustuhan ang maging ganito. Napakahirap maging tomboy o bakla sa totoo lang. Kung pwede lang maging normal na babae ay dapat noong ko pag ginawa. Bakit ko gustuhin ko pang mahirapang magmakaawa kay Bebang na mahalin ako at huwag akong iwanan? Sabi daw sa Biblia, lalaki at babae lang daw ang nilikha ng Diyos. Eh sino kayang lumikha sa amin? Kilala nyo ba? Baka pwedeng ipakilala nyo sa amin para kuyugin namin siya at i-torture para gawin kaming normal. Pasensya na po, pero sana ay mabasa nyo rin ang kakatuwang kwentong ito ng buhay at pag-ibig ko. Sa alam po na mga kagaya ko ay gusto ko pong kunin ang pagkakataong ito na makiusap sa inyo. Sana po ay tanggapin nyo kami. Hanggang dito na lamang po at lubos na nagpapasalamat. Ara aka Aaron. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.